nandyan ang bat-bate. Yan o, kino-corner ang target at sila naman ay nahuhuli agad. Minsan naman kung ikaw ay mahusay, alam mo kung nasaan nagtatago o nagpo-camouflage, katulad si Sir Bernard. Alam niya na yung lugar na yon ay merong nagtatagong alimango. Kailangan mo ng expertise pag ganito. Ayan o, nakikita niya agad. At saka pwede rin kung kabisado mo kung saang bahagi ng bato sila maaring matatagpuan. Katulad ngayon, no? Wala namang kalangkang nakikita pero kabisado ni Sir Bernard. Ayan o, laki o. Yan. Pwede rin naman na marami na si Sir Bernard. Kami naman